Kung na ay mga pa sila kaya ako may invite. Di mo na, Biya na. di mo na kuan? Ma, kung na ako yung sila ba kay ilan may invite. Oh. Kaya di ba yung sa mga sila Uhon. ni Loro di? Oh, igsuon sila. Uhon. Mao ka pilon jud mo. Kahit kung bari kami, punta kayo sa birthday na ano na mga litag sa island. Na pwede mo. Kayo lang ikisbiyay no? Lamas-lamasin mo nga ito, isang nagdating. Lamas-lamasin mo. Bibigyan mo lang yung trabaho sila. Isang nagdating. Kung hindi, sa mga ero na lang yan, iyak niya ako. Sayang mo yun. Dali dali ra na mag. Dali lang ang magtumututo. Ma, Huwag ko magkakaroon yun. Oh, kami bala de. Ano pa mga anak ni tawa. Mistake na kadi. Uy, ako na yung mga skit. Grabe, igor tulok ka na. Si Jim, kaya pala marami hindi ko nga.